guys. Tanggalin natin, medyo madilim na nga. Medyo madilim na kasi wala tayong ilaw. Ayun. Tanggalin muna natin siya. Yan, remember guys, ito yung dapat alahanin nyo. Huwag nyong ikalat yung mga parts nito kasi pag nawala yan, malaking problema. So yan, lagay nyo lang sa isang container para hindi mawala. Yan. Kunting linis. Medyo makapal pa naman. Pero mas maganda na rin kung palitan. Kasi mas maganda na yung maganda na yung secure tayo sa pagmamaneho. So yan, next natin tanggalin to. Itong rubber, itong ano dito. Yan. Yung ano, yung spring ng adjuster. Ay hindi naman yung nag parang ano. Yan, tatanggalin muna dito, yan. Yan. So ang gagawin nyo guys, kung hindi nyo kabisado, mag-picture muna kayo. Pipicturean nyo yung position ng mga parts dito para hindi kayo malito. So sa akin medyo hindi naman kabisado, pero mukhang alam ko na to ng konti kaya hindi ko na pinipicturean. So, yan guys. So isang container lang. Next kong tatanggalin naman itong mga lock niya. Kabila naman. Ganon din. So yan. Kabila na. Yung next na tatanggalin ko, itong parang spring na nakahawak sa adjuster niya. Ayan, papakita ko sa inyo. Close up ko sa inyo guys. Ayan. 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 Dudukutin ko yan. Ayan. Ayan. Tatanggalin ko yan. Okay. Tanggal niyo yan, yan, kalas na yan. Yan. Madali nyo na siyang tanggalin. Yan. So. Yan. So, may spring niya. Huwag nyo kalimutan, baka mawala. So ngayon naman, ito. Ito ang ginagawa ko dito. Tinatighten ko to. Para mamaya pag-adjust ko pagbalik. So, yan. Kunting puna, linis. Ng mga kinain ng ano. So, ngayon, tanggalin ito niya yung lock niya dito. Yan, dalawang lock.
dalawang lock yan. Yan, ito. Dalawa ito at saka dito sa taas. Yan. So. Yan. Mahirap ito tanggalin pag mag-isa ka lang. Pero no choice kasi mag-isa nga lang ako. Kaya, pagtsagaan na lang to. Tanggal lang yung isang pin, isang lock niya. So, meron din sa isang lalagayan din. So, isa na naman. Lapit na. Konting kembot na lang to. At tatapos din. Ayun. Ito yung pinaka hindi man mahirap. Ito yung parang ano ba. Kasi mag-isa ka lang. Walang humahawak sa'yo eh. Walang tagahawak nga pala. Ayan, tanggal na siya guys. So ngayon, ito, huwag niyong i-interchange to. Mahirap kasi magkapalit-palit to eh. Ayan. Ah, so dapat, kung ano-ano niya, yun din yung ano niyo, kakabit niyo. So ayan, tanggalin niyo lang yan. Ayan. Tanggalin niyo itong spring. Ayan. Tanggalin natin 'yan. Ayan, so tanggal na siya. Ayan. Papalitan natin yung bago. So ayan. Ganun din. Ayan. Ganun din yung gawin natin. Kabit din to dito. Yeah.
Ayan. Pabit na siya. Pasok natin yung isa. Ito. Yung lock. Yan. Balik nyo na lang yung lock, guys. Ganun din. Kung ano yung ano na pagkakatanggal nyo, ganun din yung gawin nyo. Uy. Yan. Hirap lang pag mag-isa lang, pero nagagawa din ng paraan. Tapos yung naipasok kong dalawa, kailangan nyo dito ng long nose eh. Para pag ano. Para pag tighten. Itatight nyo yan siya, guys. Sana mas malaman. Focus natin ah. Yan. Focus natin. Ang konti. Yan. Ito, itatight nyo to. Baka kasi kumalas to eh habang nag tumatakbo yung ano nyo. Tapos pag nagpipreno kayo, ayan, ayan, ayan. Okay, so nakatighten na siya. Ayan, balik natin siya sa ano niya, position niya. Itong mga dating mga bricks yung makakapal yan, guys, oh. Pero yung partner niya manipis na. Di balance yung pagkakaano niya. Pero pwede pa naman to pang ano, pang replacement, kumbaga nakaka-problema kayo. Ito pwede tong pang ano, pampalit. Kaya pwede niyo i-keep pa rin to sa sulob ng sakyan para kung meron kayong ano, magka-problema yung brake niyo, hindi kayo nakabili kagad, pwede tong ikabit. Medyo makapal pa ng konti, hindi naman yun siya, pero nakakatakot na rin. Pang reserba na lang to. Ayan. Okay. So, ngayon. Ah. Yan. Yan. Oh, kabit natin. Ito siya, guys. Made in Korea pa pala ito, nabili ko. So yan, pag balik nyo, guys, kabit nyo lang itong spring dito sa baba muna. Iunahin nyo sa baba. Bago yan, ikabit mo muna yung spring. Dalawang spring sa baba. Kasi mahirap. Pag kanya ikabit yan mamaya. Pag ano, hindi nyo inuna siyang ikabit. Yan. Ah. Ah. Nakakabit na siya. Kabit natin to. Hindi ka makaginit eh. Kukurug-gurug.
aso kami. Pasok siya. So. Kunyari din, no? Problema tuloy. So, ayan. Nakabit na yung spring. Ito. Usap ko lang. Ayan. Yung spring na yan. Nakabit na siya. Ayan. So, next natin ikabit. Ito. At saka ito. Ito, ayan. Yung para sa adjuster niya. Ayan. Huwag nyo kalimutan to, guys. Kahit maliit lang to, importante, importante to. Ayan. Para hindi kayo malito, guys, kailangan naka picture yan. Pwede yung picturean para hindi kayo malito. Next naman ito, tabit natin yan. May nakasulat yan, right yan. Yung sa left din, may nakasulat na left. Mga aso, madilim na. Kailangan din ng headlamp dito. Tingnan natin.
So nakabit na yung isa dito. Next natin kabit ito, lock niya. Napakadaling kabit lang to guys, dahil nga ano siya. Yung spring niya hindi masyado matigas. Ayan. So yung panghuli natin ito. So yan. Ganun din. May puta sa loob to eh. Yan. Tagos lang siya. Yan. Sana makita nyo. Labo na siya. Pero okay lang yan. As long as yan. Yan. Isa naman sa kabila. Dito naman tayo sa kabila. Yan. Hindi maganda na kasi nakikita. Hindi mo na kailangan na ano, pumunta sa mga talyer o mga mekaniko. Napakasimple lang itong gawin. Pasok na siya. Ngayon, gagawin natin guys. Puro natin ng konti ito. Ayan. Para makita nyo. Ayan.
tapos na tayo guys, kumpleto na lahat. Check natin lahat, kumpleto naman siya. Ayan, kagabit natin to. So, dito ngayon, naka parang yung adjuster niya naka zero. So ngayon, kagabit natin to. Pero i-adjust natin siya. Napakaluwag siya, di ba? So, gawin natin, ihigpitan natin siya ngayon. So, yun. Dito sa baba, dito sa likod na. Yan. Sa likod nga yung tinuro ko sa inyo kanina. Yan, sa likod. Yan. Yan. Kitang-kita naman siguro. Yan. Butas. Yung butas na yan, yan. Pasok nyo yan dyan. Hanggang sa humigpit siya. Yung tamang-tama lang na maikot nyo pa rin yung brakes nyo. Maya-maya test drive natin siya. Konti na lang guys. Yan. Yan tamang tap. Luwagan natin ng konti. Konti lang. Ayun. Ayan. Tama. Ayan. So ngayon, wag na wag niyong kalimutan to, yung rubber. Diyan. Kasi papasukin niya ng alikabok at saka tubig. So. Pag wala na yung mga sasakyan niyo ng ganito, yung rubber, dapat bilhan niyo. Para safety siya. So ito, malaki ang gamit nito. Kaya para sa inyo na nagdi-DIY, gumawa kayo ng mga ganito. Yung sa mga lumang mga back rings nyo o ano yan. Yung ano. Sugatan ako. Okay. So yan. Ah! Medyo ginabi na tayo. So ngayon, okay na siya. Kabit natin yung gulong at malaman. Ito yung mga ano natin.
So nakaano tayo guys sa ano? Sa nakalibre tayo sa ano? Sa gastos. Dahil kung pinasok natin siya sa talyer, malamang yung kulang-kulang natin na ano. Kasi yung Brixio alone is yung bili ko sa Brixio to, 2.8 na eh. Hindi ako bumili ng medyo mura. Yung binili ko yung tag 2.8. Ang sa harapan naman, ano lang, Bindex lang, 1.2. Pero, pag inad mo yun, malaki-laki din. Ngayon, kung ipapakabit nyo, siyempre, ang labor charge pa. Kailangan yung labor charge, so malaki-laki din. So yan, pag inad natin lahat guys, kasali na yung labor charge dito sa dalawang, sa apat na gulong. So bali 3,000 lahat kasi 1,515, 1,5 sa likuran, 1,5 sa harapan, plus 2,8 na ano, 2,8 na brick shoe, plus 1,2 na brick pad sa harapan. So aabot ng 8,000. So ngayon bawas na labor na 3,000, o de, nakaano tayo, nakalibre tayo ng 3,000 dito. Yan. Next video ko yung sa harapan naman, paano magpalit ng ano, ng disc brake. Medyo masikip na to ah. Ano? Tagal na kasi hindi napalitan eh. Ayan, yung jack naman. Ano natin? Para mahigpitan natin yung gulong. So itong mga lumang ano natin, linisan nyo lang at huwag nyong itapon kasi oh, medyo yung isa makapal pa eh, di pantay yung ano niya, yung kain. So yan, magagamit pa rin to. Pinalitan ko na lang kasi ito yung partner niya, manipis na, tsaka minsan naglulong drive, so kailangan ng ano, ng maganda yung mga brake natin, baka maano, ma-accidente tayo. Sa 8,000 sa 1,2 at sa 2,8 okay na.
So ayan guys, tapos na. Kulang na lang natin dito is test drive. Maya-maya test drive natin kung maganda yung gawa natin.